Buo na ang plano ng China na alisin o hilahin palayo ang kinakalawang na barko ng Pilipinas na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na bahagi ng Spratly Island. Ayon sa China, ang paulit-ulit na paglalayag ng mga barko ng Pilipinas upang maghatid ng supply sa mga sundalong Pilipino na nasa barko ng Sierra Madre ay labag sa batas lokal ng China. Dahil ito ay walang permiso. Ito ang mga balitang dapat n'yong malaman, pero bago ang lahat, 'wag ninyong kalimutan i-like ang video at mag-subscribe ka na rin. Madali lang gawin 'yan, mga ka RC. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Yi na ang nabanggit na lugar na kinaroroon na ng barko ng Pilipinas ay pinaniniwalaan nila na bahagi ng tinatawag nilang Nansha Island na kinasadsaran ng barko noong 1999. Buhat noong naisadsad ang BRP Sierra Madre sa parting iyon ng West Philippine Sea ay doon napansamantalang pumondo o nanatili ang mga sundalo ng bansa habang nagbabantay sa karagatan na nasasakupan ng Pilipinas. Dagdag pa niya na dapat na itong alisin sa kanilang teritoryo dahil na rin sa paulit-ulit na pagpasok ng mga barko ng Pilipinas upang maghatid ito ng supply sa mga sundalong Pilipino sa barko ng Sierra Madre. Plano rin umano ng China na sila mismo ang mag-aalis o hihila palayo sa kanilang teritoryo kung ito ay hindi magagawa ng Pilipinas. At dahil dito ay mismong sinado na ang umalarma matapos malaman ng gobyerno ang totoong plano ng China. Ayon kay De La Rosa, nababahala sila sa mga nakakarating na balita kaugnay sa plano na nahahatakin ang BRP Sierra Madre palayo sa Ayungin Shoal. Dagdag pa niya na parang ipis na talaga tayong lalabas sa China kapag pinayagan nating hilahin na lamang ng mga Chino ang barko sa Ayungin Shoal. Pero ang warning ni Rafi Tulpo na hindi na dapat ito pinapalampas pa dahil ang sa Pilipinas ay dapat sa Pilipinas lamang kaya dapat na umanong kumilos ang gobyerno para pigilan ang China ukol dito. Patuloy naman na nagmamatigas ang Pilipinas at naninindigan na hindi ito papayag na alisin ang barko sa Ayungin Shoal at patuloy na maghahain ng diplomatikong protesta sa gagawing mga hakbang ng China laban sa mga sundalong Pilipino na nakatigil sa bahaging sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kung kayo ang tatanungin mga ka ano kaya ang magandang gawin ng ating gobyerno upang matigil na ang China? Kailangan pa ba natin ang diplomatic protest hanggang ngayon? Huwag niyong kalimutan i-comment yan sa baba para ito ay ating mapag-usapan. Hanggang sa muli, God always be with us. See you.